夠絕望，尚可更絕望。留給我日後用來形容前面境況，能夠這樣，謝謝你幫忙，將僅有願望都風光點闖。都熄滅散我影子，我只能獨處，背後全沒有支柱。是我叫絕望，抬起眼望望，今我在你面前呈堂隨便收看，靈魂被抽乾，殘留着軀幹，從此與未了願同存亡地老天荒，還不夠絕望，尚可更絕望，留給我日後用來形容前面境況，能夠這樣，謝謝你幫忙，將僅有願望都風光了錯。Ano po siya na will completion? Bakit malaki talaga yung China? China and Hong Kong. Baka galing yan ng China. Wala ko na mga maalo no? Maalo no? Oh my goodness. Madami agad na ano na. Hindi yan kasi paano tayo pasabat. Pasabat kasi tayo. Dito yung ano, the pink. Saan banda pig? Red na red. Fireboat. Fireboat yan na. Ito, Macau dyan. Kulay blue. Blue ba? Parang green na. Clear water. Pang clear water ba ito? Alam ko to.